Kakain tayo. Hey! Yung team itlog. Team itlog. Ganito yung buhay ng team eats. Sugal pa mo, nasunog ang kanin. Hindi, tsaka manipis kasi yung... Hindi ba yan talaga? Tsaka mahangin kasi hindi rin pwedeng... Ano nga yun? Oo, sa steamboat. Ay, oo. Kuya? Sarap. Saka ng marut. Maksit ako yun. Yung Martes naglaing. Yan, may aeroplano maglalanding yan guys. Sa Singapore Changi Airport. Ayan. Diba? Baba na. Parang abot mo na. Parang gusto mo na namang umuwi sa Pinas. Ayan. Abot lang. Maglalanding na yan guys. Ang ganda magpahangin. Camping area. Pag mag-camping ka dito guys, kailangan muna nang mag-book at kailangan ng permit. Hindi basta-basta magka-camping. Kaya nagbo-book kami. Nagbo-book muna kami. So, ayan na yung mga team itlog. Nauwi na yung mga iba.